Hi guys! Kamusta kayong lahat? Welcome back sa akin channel, Risk Earnings. For today's video ay share ko sa inyo, na-review ko itong si King Ranch. Bale, may kita naman natin itong about sa kanilang company profile. Pwede niyo po yan basahin. Bale, ito po ay isang investment website. Unahan ko na po kayo guys. This is just a review. Kayo pa rin po yung bahala kung gusto niyo po itong subukan. This video will tackle about po sa hindi magandang side at magandang side nitong website na ito. Please do your own research and invest at your own risk guys. Dito pa lang po sa unahan po ng ating video ay i-share ko na po sa inyo ang positive at yung hindi magandang side nitong website. Unahin ko po yung magandang side nito. Dito po ay pwede po tayong kumita ng direct po sa atin pong GCash. Para sa isang investment website, mababa yung kanyang handling fee. Yung mamaminus sa atin pag tayo ay nag-cash out ay 5% lang. Multiple times a day ay pwede tayo makapag-cash out dito as long as ma-reach natin yung minimum amount na 200 pesos. Pwede din ito sa BC since itong website na ito hindi naman kailangan na mag-create pa tayo ng mga task. Hindi naman maganda dito guys ay talagang mataas po yung risk po ng mga gantong website. Di kasi tayo sigurado hanggang kailan ito magiging okay. At dahil mataas po yung risk nito tas kailangan ng puhunan, kayo po yung bahala kung itatry nyo po ito. Please do your own research and invest at your own risk. I-invest lang po natin yung amount po na kaya po nating mawala sa atin. If ever na gusto nyo itong subukan, to create account, number lang yung ilalagay natin dito. Magka-create lang tayo ng password and nickname, automatic na ma-invitation code, then click register. To log in, number lang and password yung kailangan, then log in. Para kumita tayo dito ay kailangan natin mag-avail ng product. Under nitong category 1, meron ditong turf. Yung meaning po ng price is yun po yung amount po na atin pong i-invest which is 395 pesos. Meron itong daily yield, ibig sabihin daily earnings na 135 pesos. Yung total yield, yan naman po yung total earnings natin. For example naman kay cotton, meron ditong price na i-invest na 2,500, daily yield or daily earnings na 928. Marami pa po dito under ng category 1. Pwede nyo po itong tignan and nasa sa inyo po kung ano po yung susubukan ninyo. Dito sa category number 2, mas shorter amount ito ng days, sheep farm. So ito naman is 220 pesos yung investment. So sa loob ng isang araw ay meron tayo ditong 420 pesos. Bali na din yung ating total yield. So medyo risky kasi isang araw lang tapos okay na, baka bukas wala na tong website, nakakaloka. Pero ayan, pwede kayong mag-try dito, nasa sa inyo if bibigyan nyo to ng chance. Para makabay kayo, i-click nyo tong part ng top up. Meron ditong automatic balance recharge, kayong bahala kung 395 or di kaya 1,000. Recharge method is GCash and then click recharge now. Once na nakapag-deposit na tayo, pwede na tayo mag-click ng buy. Wala ditong naka-indicate ng total amount of days, parang hindi ata naka-freeze yung kanilang earnings dito. But anyways, pwede tayo mag-proceed sa additional natin na pwedeng gawin, which is pag-invite, click nyo lang tong task, may kita ninyo yung possible ninyong ma-earn sa pag-invite. If interesado kayo, i-click nyo lang itong part ng invite. Makuha nyo na yung link nyo dyan, or di kaya click ninyo itong part ng rules and then sa taas nandyan yung inyong pinaka-invitation code. Dito din natin makita yung commissions natin. Ngayon, patungkol naman sa atin pong pag-cash out, first, kailangan muna natin mag-bind ng atin pong pinaka-bind card. Click natin itong Me section and then click Bank Card. I-click natin itong plus sign sa itaas and then dito ilalagay natin yung atin pong GCash account number, GCash account name sa card holder. Dito sa bank name, pipiliin natin itong GCash pero madami pa tayong option. After po niyan, i-click natin itong confirm. Once na magka-cash out tayo, i-click lang natin itong part ng withdraw. Dito sa withdrawal method, isa-select lang natin yung atin pong binayin kanina. Tapos i-enter lang natin dito sa withdraw amount, yung amount po ng ating ika-cash out. Pwede tayo ditong mag-cash out minimum of 200 pesos. Meron lang tayong isi-shoulder na 5% transaction fee and then click withdraw. Ayan guys, that's all for this video. Nabigyan ko na din naman ito ng review kanina sa unahan pa lang ng video. Nasa sa inyo na po yan kung gusto nyo po itong subukan. Please do your own research and invest at your own risk po. Kung bago ka pa lang po sa akin channel and gusto mo po ng ganitong klaseng content, i-click mo na po yung subscribe. Thank you guys for watching. Ingat po kayo palagi and God bless po!